mga bisdak, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Ano ngayon mga bisdak? Friday. So very excited ako na matapos tong araw na to kasi bukas walang trabaho, very relax bukas. And then lunch time ngayon mga bisdak, lunch break ko, kaya samahan niyo ako ngayon mga bisdak. Kakain tayo ng KFC, manok, chicken wings yung kakainin natin mamaya mga bisdak. At yun nga yung building ko no dun. Tapos dyan pala mga bisdak, yan yung underground ng building namin. So andyan yung car park. Malaking underground yan mga bisdak. And actually nakapark na ako dyan kasi minsan na-try ko one time na nagdala ng sasakyan sa trabaho. So malapit na tayo sa KFC mga kabisdak. Yung building na yun doon sa unahan, yan maliit na yan. Next block, yan yung KFC. So yan yung KFC mga kabisdak na building. Diyan tayo kakain. Then ito pala yung tram dito sa Sydney mga kabisdak. Yung train na tumatakbo dito sa gitna ng Sydney City. So doon sa unahan yan yung Queen Victoria Building. And then dito tayo magla-lunch. Tapos mamaya papasyal tayo dyan papunta dun. So andito na tayo sa loob ng KFC mga kabisdak no. So ito yung in-order natin mga kabisdak no, chicken wings combo meal. So yung nabayaran ko dito lahat is ano, $9.90 or $10. So $10 sa lahat mga kabisdak. At kasama na yung drinks at ito kutsara, meron chips, and ito wicked wings na napakasarap mga kabisdak. Dito sa Australia mga kabisdak, ang problema lang dito is walang rice yung KFC nila kasi sa atin di ba grabe yung rice doon. Tapos naalala ko pa nung college ako, iwan ko mga kabisdak kung ginagawa nyo rito, pero nung college ako para makatipid diba, umorder ako ng maraming rice tapos yung gravy. Kasi dati sa time ko sa Cebu, unlimited yung gravy doon sa KFC. Yung nasa ano na siya, para nasa thermos, tapos pwede ka lang kumuha ng kumuha. So yun yung technique noon dati mga kabisdak. Nilalagay namin yung gravy sa rice. So ipakita ko muna sa inyo mga kabisdak yung laman nitong ano nila, wings. KFC to mga kabisdak, 6 na piraso ng KFC. So ito. So kain muna ako mga kabisdak, and after kong kumain, samahan nyo naman ako mga kabisdak na pasyalin tong ano, area na to. Maglakad-lakad tayo sa labas. Sarap mga kabisdak, mainit pa and very crispy. Sobrang sarap talaga sana nito mga kabisdak kung merong rice diba. Naalala ko dati yung video ni Kuya Robby, pumunta sila sa KFC tapos nagdala sila ng rice cooker. Yun. Sarap, sarap. Init. Wala pala ibang tao ngayon mga kabisdak, so exclusive na tayo lang ngayon dito sa taas. Ito. Ano kasi mga kabisdak, dahil sa COVID, nililimit nila yung pwedeng pumasok dito na customer. Kaya yun, ano to, 3 floor, nasa 3rd floor ako para hindi ako ma-conscious na mag-vlog. Another one. Sobrang sarap talaga. Isa to sa paborito ko na pagkain mga kabisdak, itong KFC, Wicked Wings. The best talaga sana kung merong rice, pero okay na rin to. Init. Init. Sarap. Shout out pala kay Bay Warren or yung YouTube channel na What's Up Bay. I-check nyo po yan mga kabisdak, What's Up Bay. Maganda yung content niya sa Tasmania. Siya yung tinatawag ko na Kuya Robby version ng Tasmania. So shout out sa iyo Bay Warren, What's Up Bay. So, di ba, andito ako sa likod ko, ito yung Uncle Titso na sabi mo. Si Bay Warren kasi mga kabisdak, siya yung nag-comment sa akin na try ko daw bumili ng tart dito sa Uncle Titso.
itong nasa likod kong ano, kasi sobrang sikat nito dito mga kabisdak. Masarap yung mga binibenta nila dito na tart. Tingnan natin yung mga kabisdak ha, yung mga binibenta nila. Kaangkol Titsu. So ito yun, oh. Matcha cheese tart. Wow. Merong taro, muffin. Ayan, oh. So yan yung loob. So yun mga kabisdak, tapos na tayo mag-lunch. So babalik na tayo sa opisina mga kabisdak, and 3 to 4 hours to go. And yun, tapos na yung week natin, weekend na. So babalik na tayo sa office natin mga kabisdak. Ito may kinoconstruct naman ng bagong building. Yung building namin mga kabisdak, yan, yung nasa likod. Sobrang init pa rin mga kabisdak, grabe. Para siya hindi sa Australia. Yung yung temperature kahapon umabot ng 41 degrees, tapos ngayon nasa weather forecast aabot naman siya ng almost 40. So kaya ngayon mga kabisdak, sinara namin yung bintana namin. Ito, sarado siya pati dito kasi yung init sa labas pumapasok dito sa bahay mga kabisdak. At sa labas naman malakas yung hangin. Pakita ko sa inyo mga kabisdak. Sobrang lakas ng hangin malakas yung hangin. Kita nyo, oh? Pero yung init, ito yung ano namin, mini windmill. Pero yung init na mafe-feel mo sa hangin is mainit na hangin yung yung mararamdaman mo, kaya hindi maganda. Kaya ngayon mga kabisdak, kukunin ko yung aircon namin, yung portable aircon sa garage. Grabe, sobrang init. Masakit sa mata tsaka sa ilong. Kukunin ko yung aircon namin mga portable para ilagay ko na siya sa kwarto kasi hindi talaga komportable yung pagtulog namin pag mainit. So isa pala tong Mario game ngayon mga kabisdak na kinatutuwa namin kasi sobrang maganda siya for family bonding time namin. Kasi si Gian marunong na maglaro, tapos pwede kami maglaro ng tatlo na sabay. Kaya super sulit yung pagbili namin ng Nintendo. Nagluluto ako ng lunch namin ngayon mga kabisdak. So katatapos lang namin maglaro ng Mario. So yung niluto ko ngayon is salmon head, sabaw na isda mga kabisdak. So ito yun, dalawang ulo. Tapos pinirito ko yung sobrang manok namin the other day pa to. So recycled ulam. Ito na yung sabaw na salmon head natin mga kabisdak. Tikman natin mga kabisdak kung ano yung okay ba yung lasa nito. Sarap. Napakasarap mga kabisdak. Yung yung leaves tsaka yung salmon, perfect. Dito tayo sa labas mga kabisdak kasi kukunin ko na yung aircon, yung portable aircon namin sa garage. Tapos grabe talaga mga kabisdak, grabe ang lakas ng hangin, tapos mainit pa. Tingnan nyo. Iwan ko kung maririnig nyo yung nung tunog ng hangin, pero sa real time, grabe ang lakas. Natatakot nga si Gian. Actually, sumama si Gian ngayon bumalik sa bahay kasi natatakot. So ito yung aircon natin mga kabisdak. Ito yung kukunin ko ngayon, yung portable aircon namin. Ito siya. So ito siya mga kabisdak, no. Maganda tong quality na tong aircon na to mga kabisdak. Ito. Ito siya. Very simple lang, pero sobrang lamig ng hangin ito mga kabisdak. Tapos dito mo yun i-connect yung para yung hot air, yung mainit na hangin, dito mo siya i-connect. Ganyan, lagay mo yung tubo. Ganyan yan. Tapos itong tip dito sa dulo, ilagay mo to sa may bintana. Tapos dito naman yung tubig, dito yung ito yung water tank. Yan. Para kukunin pag mapuno na siya, kukunin mo na lang. And then konting linis lang. At na to mga kabisdak, 3 years, ika-third summer na to. So 3 years na to sa amin na ginagamit namin. At so far, maganda pa naman yung condition niya, super solid, kaya okay. Yung brand niya is Mistral. So ito na yung aircon mga kabisdak. Lilinisan ko muna to bago ko siya i-install. Tapos pakita ko lang uli yung hangin mga kabisdak. Mas lumala siya kaysa kanina. Ano na ngayon dito? 2:30 ng hapon. Grabe. Takot na takot si Gian Oh, grabe. Tapos ang init ng hangin. Kaya mga kabisdak, no, usong-uso dito sa Australia yung bushfire kasi
Siyempre mainit, diba? Tapos sa forest, sa mga bundok, maraming dry leaves yan. So madali na lang silang masunog. Tapos pag merong kahit kunting apoy, siyempre malakas yung hangin, kaya nagki-create talaga siya ng sunog, ng bushfire. So, woo! So ito na yung portable aircon natin mga kabisdak. Very simple lang siya at ang dali lang i-install at okay na. So ito yung mga kabisdak, turn on na to. Nilagay ko muna siya sa 16 degrees, pinakamalamig talaga. Nilagay ko sa high, tapos after 15 minutes i-adjust ko na lang siya. Tapos yung sa hot air naman, ito yung mga kabisdak, connected siya dito. Dito lalabas yung mainit na hangin galing sa aircon. Tapos connected siya dito sa bintana. So ito yung sa bintana niya mga bisdak. So yun, lalabas yung hangin dun. Ito. So balik close yan lahat. So andito ulit tayo sa Hyde Park. So ito yung park na harap ng opisina ko mga kabisdak, no? Kaya lagi niyo ako nakikita dito. So ngayon lunchtime, papunta ako dun sa may fountain kasi imimit ko si Kinan mga kabisdak, yung friend ko tsaka yung misis niya. So sabay daw kami mag-lunch kasi yun lang, kwentuhan, catch up. At gusto din niya magpaturo daw ng technique sa vlogging. Yung ganun. So yung kwento pala ni Kinan mga kabisdak, yung personal story niya is very inspiring. Hindi kasi siya laking mayaman dito sa Australia mga kabisdak. So mahirap yung family niya. Tapos nag-aral siya ng lawyer, nyo, kasi attorney yan, abogado siya ngayon. So nag-aral siya, scholar siya ng isang school dito. Tapos parang iba sa tuition galing sa government na rin. And then nung nagtapos siya bilang lawyer, hindi siya nakapagtrabaho kagad. Mga 4 years siya naging tambay kasi yung mama niya nagkasakit, inoperahan sa heartburn or sa utak, something like that. So naging bedridden for 4 years. And then yun, inalagaan niya mga bisdak for 4 years yung parent niya until naka-recover yung mama niya. And actually nakapunta na ngayon sa bahay yung mama niya. And then nung naka-recover na nung mama niya, nag-start na magtrabaho si Kinan sa office. At nun, yun yung time na naging office mate ko siya. Dito kami ni Kinan, chilling lang. In-enjoy tong time. What's going on? Hi guys, welcome to Ian's YouTube channel, and I guess he's plugging my channel, so hi. Yeah. And again, a special thank you to the Philippines, y'all. You guys are special, and, outstanding and amazing. Thank you guys for the views, and just keep it coming, y'all. So yun lang mga bisdak, and hindi na kami naglalakad dito, no, kasi gusto lang namin magpa-relax, catch up lang. And then yun, kasi babalik pa kami sa office and super busy, so nakakapagod maglakad-lakad. Bibili na ako ng lunch. Actually lang yung bibiling ko sa 7-Eleven, kung ano lang yung makikita kong pagkain dun. Wala na kasing time pa pupunta pa ako sa restaurant mga kabisda kasi babalik na ako sa office. So si Kinan, bumalik na rin siya sa office niya. So almost 2 PM na ngayon. So yung 7-Eleven mga kabisda, andito sa likod ko, no. Diyan ako bibili ng pagkain. Tapos doon pala banda mga kabisda, kung idritsahin natin yan, andun yung Philippine Embassy. So napakalapit ko lang dito sa Philippine Embassy mga kabisdak, sobrang lapit lang. Maraming beses na ako nakapunta doon. Kaya sa next video natin, pupunta tayo doon mga kabisdak, maglakad lang tayo para makita nyo yung Philippine Embassy dito. Pasok muna tayo dito sa 7-Eleven para bumili ng pagkain mga kabisdak. Alright. So ito lang yung bibilihin natin mga kabisdak, bacon and egg pie. And dalawa kasi sobrang gutom mo ngayon, sausage roll, tapos bili tayo ng coffee. So instead of coffee, naisipan ko na ito na lang yung Slurpee na bibilhin ko myself. $1 lang yung isang ganito. And it's either soft drinks or itong mga berry. So let's just try this one mga bisdak. Alright, paano ito? Oh, clarify ko lang mga bisdak na hindi ito normally yung kinakain ko, baka isipin yung very unhealthy kasi hindi lagi na bumibili ako ng ganito.